So magandang umaga po sa inyong lahat, Luzon, Visayas, Mindanao. Muli, ito po yung lingkod, Romistock TV. Update po tayo dito po sa NLEX SLEX Connector. Nasa lugar po tayo ng Espanya Street, corner Antipolo Street. So update po tayo kabayan, no? Ito po yung bahayan na tatamaan ng NLEX SLEX Connector kabayan. So yun nga po, no? Ginalaw na po itong kabahayan. Almost 2 weeks po tayong hindi nakapunta rito, gawa po ng abala po tayo sa ibang project, no? So kabayan, ito po yung Espanya, no? Espanya po ito kabayan, yan, Espanya po yan. Espanya Road. So, ito naman po yung PNR Railways, no? So ito magagalaw din po yan kabayan, no? Pero ito po yung muna yung natin, picture natin. So, yun nga po, inumpisahan na po gibahin tong area na to na puro ano rin po, mga konkretong bahay din po kabayan. So kabayan, ito po yung Espanya Road, no? Espanya Street. So ito po yung Espanya Street kabayan. Yung kabila po niyan is Espanya PNR Station. So ito po yung update natin ngayon. So ito nga po kabayan yung palagay ko isa po ito sa mga human resettlement housing. Ayan, itong lugar na to. Yung kabila po nito kabayan is PNR Railways kabayan. So abangan po natin ulit kabayan yung mga susunod na update dito kabayan. Dito po sa Antipolo Street. Antipolo Street. Lugar po ito ng Maynila kabayan. So ito na po, no? Nakakita nyo na po yung ano rito, yung demolition, no? Itong gibaan dito, no? Mga konkretong bahay to, sir. Hindi niya po na medyo na-miss natin ng ilang buwan, ng ilang weeks to, kaya hindi natin naaktuhan yung mismong gibaan. So ayon po sa kanila kabayan, ano po ito, may 1 week na mahigit itong paggiba ng mga kabahayan dito kabayan. So ito po yung kahabaan na yung mga ginibang bahay dito kabayan. So tabi lamang po ito ng PNR National Railways. Nasa ngayon nilalatagan na po rito ng base, no, para sa gagawing flyover po, NLEX SLEX Connector Road. Kaya kabayan, no, so napapansin nyo, nilalatagan na po ito ng base, no, para sa gagawing mga poste dito kabayan. So going to Alabang po yan kabayan. Ayan, BBM ang malakas. BBM! Bongbong, para matuloy ang project natin. Ayan, so Patuloy ng project ng DMCI, Bongbong. ayan, maraming salamat. Shoutout niya na yung mga kaibigan nyo, sir. Shoutout sa mga kaibigan ko dyan. Bongbong tayo. Salamat. Ayan, maraming salamat, sir. Sige din, salamat din. Ayan, so Sulit sir ang DMCI. ayan, mabuhay po ang mga manggagawang Pilipino dyan po sa DMCI. Mabuhay! Sulit, Bongbong! Bongbong! Ayan, maraming salamat, sir. Mabuhay po kayo. Marinig din pong, mapadala kami ng tig-isang burger. Pwede.
Pwede sir, naka-YouTube to sir. Wala po kami ayuda. Ayan. Wala na lockdown. Ayan, so maraming salamat sir. Yan, sana mapakinggan nyo ano. Ayuda tsaka hamburger ni sir. Opo, ang workers ng DMCI, ano lang, hindi maluho. Burger lang, pwede na. Masaya tayo kay Bongbong Marcos. Tingnan mo kung nasa diretso ka. Thank you po, thank you, bye-bye. Thank you po. Mabuhay po yung mga vlogger dyan. Ayan, shoutout na sir. Sana Romeo Pok TV. Ayan, maraming salamat sir. Sige po. Ingat po kayo palagi. So kabayan, yung itsura nung ito po itsura nung ano, ng mga kabahayan no, na halos nagiba rin, no. So ito po inuna na po itong area na to kabayan. Inuna na no. So ang susunod po is ito pong ito po yung lugar ng Espanya. So kabayan, bali ito po yung next na targetin no. So nung una yon no, so susunod ito naman po. Shout out sir. Bongbong Marcos. Nanalo na kami sa presidente. Ayan, shout out sa inyo sir. Bongbong Marcos. Wala na kayong bahay. So yan nga po no kabayan, bali sinigiba na po ito. So ito po kabayan, yung mga naka-schedule no, na talagang iba inumpisa na no. So iba inumpisa na ano. So ito po yung Antipolo Street no, yung kabila po niyan is Philippine National Railways. So ito po yung mga dinaanan ng NLEX, SLEX, Connector Road. So yan. So abangan niyo po muli yung mga susunod nating update natin kabayan. So muli, maraming salamat po sa mga hindi pa po nakapag-subscribe. Subscribe na po sa ating munting channel, Ramistok TV. Taos puso po nagpapasalamat po sa inyo. Mabuhay ang Pilipino, mabuhay ang Pilipinas. God bless Philippines. Thank you so much.